Dubai is so hot. How much the temperature? It's 44 degree. 44 degrees. Oh my goodness. It's like an oven. 44, you see? Oh, oh yes, 44. Hello, beautiful people. How are you guys? Why would I okay, wala pa na yung music. Huwag na mag-music para walang copyright. You are driving seven. Wait. No. 1 second. Because if you have put music, there is copyright. You know copyright. Yeah. Much better you sing for me. Jinpona, Julie Katre. Acha. Hello, guys. Hi. Hi, you're looking very beautiful. Yes, we're going to explore the world. Yes. I'm going to UK. Hi, Onessa, my soul sister. Yes, and we're on the way now. Look. First honor ka. Ano yan? Valedictorian ako. O, syempre, ako. Lakas na kung ano hindi ko talaga. Ha? Kita tayo sa highway? Oh, yes. Ako si RC. Yes. Si RC Ulong Jacket. Ito na. Maayong. O sige, ingat ka, Onessa. Hindi na ako makapag-type. Rampadora! Oo, hindi ako makapag-type. Bala. RC, i-type mo nga, RC. Sabihin mo, hindi ako makapag-type kasi one hand. Rampa. Kape-kape. Napakainit dito. Big letters na lang kayo, hindi ko mabasa. Hindi makapag-type ang ate kasi one hand lang. Thank you so much sa aking secretary dyan. Shoutout ako si RC. May pilay po ang isa niyang kamay. Thank you sa aking new secretary. From Bacolod City, ako si RC, ang gwapa, ng namin magkanta. Shoutout dyan sa inyo. O, di ba? Nakakaano kasi no, pag nasa highway ka, tapos tingnan nyo, traffic. Kala nyo sa Pinas lang ma-traffic, sa Dubai din. Pasmado pa ang kamay ko niya, no? Tingnan mo, nagsishake-shake. Shoutout sa amazing people. Ano daw? Yes! Yes! O, kahit i-mind mo yan. Kunin mo na. Oo, nagpa-unli ka si RC. Wow. Ano yun? Undercut? Ano ba? Hindi ko mabasa. Kasi ano ba yun? Undercut? Undercut pala. Undercut. Undercut pala. Mama! Tika lang. Ay!
Marisa Villarde, madam. Hello. Pag small letter, hindi ko mabasa, guys, ah. Hindi rin ako makapagsuot ng eyeglasses kasi nasisilaw ako. So, talaga mag-shades talaga ako. So, big letters lang, please. Naku, may ano, demanding, no? 7 million. Thank you so much. Napakita ko sa inyo yung mga dadaanan natin. Alright, napakainit, di ba? Wow, so beautiful. Marisa Villarde, thank you so much. Kamusta ang Pilipinas dyan? Mainit din ba? Thank you so much for my hotspot. We're here. Why? Malapit na kami. Can I remove my seatbelt now? Yes. Sure. Which? Huh? No problem. Thank you so much, Team Pula, sa support, sa laging support. Undercut, grabe, bongga talaga. Ay, hindi mapunta na kami sa parking area. Na. Thank you so much, Marisa. Kayo din. Ito naman sa iyo, Nessa. Ano, RC, pakisabi na, ano, big letters. Hindi ko mabasa pag maliit. Ay, sino yan? De Los Reyes. Ay, wait, yung jacket ni De Los Reyes. Wait. Ayan. Daw? Naku, under budget cut-off na sa gastusan. Nandito na kami sa parking area. You're welcome. Walang problema sa jacket. Hindi pa yan nalabhan. Ikaw na bahalang mag-down eh. Andyan si RC. Thank you so much. Ako si RC. Thank you so much. O, diba? It's okay. Oo, big letters. Baka Englishera pa yan sila RC. Can you please write it down in English? Oh, di ba? Oh, they are writing big letters now. Are you going out? Yeah. Why no parking? Why following this Myron? Bait ng taga Maniyo kasi wala naman akong internet sa labas. Pinakonect niya ako, di ba? Ako si RC. Mag-connect kayo to each other. Oh. Magkakilala na ba kayo lahat dyan? Very good, everybody. Following instructions. Good. Amigo, shout out. Pamain ng secretary, pamain. Yes. Alam mo kung natanaw mo ang live ko last time, at si Ken Celeste nagsaka siya. Grabe, nag-English kami kaladlawan gidya mo kay sabi ko mag-English tayo Pen kasi nandyan kasi mga foreigners sa baba. Sabi niya, "Oh my God, my nervous system." Nervous breakdown. Maayong hapon din ka man nga parte sang kalibutan. Ako si RC, like done. Like and done, connected. Kaya na ako mag-shades madilim.
Thank you sa mga palike ko dyan ah. Nakakatawa talaga mag-English na pang ano. Yes. Ikaw, ikaw nga mag-English ka nga ng Arabo. Ako sa RC, sample nga dyan. I'm hungry. Amigo, why you are not talking? This is the problem when you have a car. You can't find your parking. We need to turn around again to find place to park. Nga, subukan lang nag-parking. Brother, this is Masilaw, brother, Masilaw. Subong lang ko nag-white sabi ni, ano ba to? Gusto ko mag-lipstick. Wait. I want to put some lipstick because I don't like without colors. No car, no park. Wait. Hopo yoyo, apa ka ba? Wrong side, hindi. Apa ka bar? Ay, naku, wala akong jacket say. Nice bill. Shout out. We can't find a space to park. It's full. Nice bill. You have a jacket now. Now we have. Okay. Let's go. Let's go out. Wait. Diyos kong hirap talaga pag ganitong bagal ko talaga kumilos. My goodness talaga. Alright. Of course, I'm going to end this when we are on the top of the world. Wait lang, parang malabo yung camera ko. Ayan, malinaw na siya. Opo, yoyo. Balanja di mall ka na. Bukan, saya ada appointment. Honey ko. Shout out and ski. Dito pa kami. At I'm waiting for my boss. Oh. Hindi, taga-maneho namin. O diba, dito pala sa parking talaga, napakainit na. Para kang susunugin. Ay naku, nakalapag-sunscreen na din ako. My gosh, dito sa Dubai, pag mainit talaga, nakakasumpa. Dave DH Train, hello beautiful. Hello, handsome. Your driver is about to come. Wow, let's go. And may taga-maneho is walking now. Kasi dala niya ng mga papeles ko. May pipirmahan kaming, a will of testament. Kailangan may mamanahin ako dito. Hindi pwedeng hindi. Wait. Super init. Kahit na siguro ang SPF mo dito is 300.
Sa 500, hindi kakayanin. Maganda palang lipstick na ito. Bigay ni Imelda Marcos. Hindi ko na naman mabasa. I told you, if you want to write a message, use big letters. Because I can't read small letters, please. Ang arte. जी भाई Buti na lang ang bait ng taga-Manila namin kahit anong ginagawa ko, mag-live-live ako. Ay naku, he is very supportive. For attempt. Hello, Olive. Hello, Olive. Olive said hi to you already, Dave. I read it. Walang pakialam sa'yo ang... Ano ba yun? Taga-Maniho mo. Yes. Sabi ko hotspot. On. Magla-live ako. Oo, kasi nakasubscribe yan sa akin. Oy, matagal na to sa amo ko. Oy. Ano na to? 30. Hindi na ako mag-English. Baka maintindihan niya. 30 na taon na siya. Grabe sa kumpanya ito. Napaka-solid. Hindi na tibag niya. Wala siyang pake. Kahit mag-vlog ako ng kotse niya, wala siyang pake. Not on my screen. She didn't. On your screen. Oh, but she said hi to you a while ago. Yes. Pagkakit namin mamaya sa UK Embassy, hindi na pwede yata maganito-ganito. You know naman, it's very mahigpit there. I need to renew my visa. Kasi yes, here in Wafi Mall, Dubai. It's a big mo. I'm a big girl in a big world. Oo, streets. Bigbit sila. Hindi nga pwedeng pumasok sa taga-Maneho. Ay, PRO to ni boss sa opisina. Ako lang talagang pwedeng pumasok. Pinoy at the Valley. Ito jacket mo, Pinoy at the Valley. Oo. Hindi ako pwedeng lumayo sa aking hotspot at tumawalan ako ng... That was my good that said hello to me, not Olive. Olive, can you please say hi to Dave? Olive? Can you please say hi to Dave?
Oh, you read that, Dave? Olive is a sweet person. She is, she's like a, she's like an icing flavor. Hugging you. Malapit na kami. Enough is enough. I can't go on. Enough is enough. But I got new passport. I don't have it. I have it inside. Attorney ako pa yung upuan. Nakapula din. Just love each other, connect to each other. Because life is too short. Too short, guys. Let's love one another. Let's love five boyfriends. Charot. Ay, magsalita naman kayo dyan. Opo, yun. Terima kasih. Where's my eyeglasses? Play Chua. Shout out. Wait. Hindi ko lang alam kasi siya lang naman nagre-review nito. Nandito ako ngayon sa labas kasi pumunta ako sa sa may UK Embassy to renew my visa. Tingnan mo, sinuot ko talaga yung aking British t-shirt. Nasa puso mo.
Ils ont toujours combien? Chacun? Ils s'assemblent, on reste pas. Allez. Ano, Onesa, mauna pa ako makikita ko na si Kuya Mark. But hindi pa kami pupunta ngayon doon kasi ang visa, 6 months siya bago ma-expire. So, bali, baka mga November, December pa. Underwater. Daddy Cubs! Yes, Daddy Cubs. Good morning. Good afternoon naman. Kikita talaga kami. Malapit lang naman si Kuya Mark sa akin. Hindi siya under... ano yan? Pwede po kayo mag-request kung ano kung kanta. Mag-request na po kayo ng mga favorite song nyo para pagkatapos nito, hindi nyo na siya magiging favorite. Magandang nilalang yan talaga si Olive. Kamusta na kayo? I thought we're going there in Prakash. I thought we're going there directly to Yeah, not now. 1:30 appointment. 1:30. So now we will. We'll wait here. Okay. They're not allowed to sit here. That's why you choose. I haven't told 12:50, 12:50, 11:50, sir. Gym will start. The signature problem. That's where I came That's here. why. Otherwise, I want to go wait for you again. Go to the Then Madam told take now. So you chose this place so that we can sit here. Very You want to good. enjoy? You just round and come back. I can go round. Huh? You want? No, I need what hotspot. The hotspot is can connect. Oh, Prakash, can connect how many meters the hotspot? Hotspot maybe up to here. 10 meter, 20 meter.
It's not traffic. You came early. It's not traffic. ഒരു ഞാനൊരു ഇമെയിൽ അയച്ചിട്ടുണ്ട് അപ്പോയിന്റ്മെന്റ് ലെറ്റർ ഒന്ന് പ്രിന്റ് ചെയ്യോ? Alam niyo ba, na matatalino kaya ang mga itim? Kasi karamihan sa mga staff dito at saka sa mga workers ay mga itim. Tatalino. Itim at saka Pilipino. Ano daw? Take care course, I care, tender care. ഞാൻ പ്രിന്റ് Gusto ko magkape. Thanks po. We help you to make your travel memorable. Both children's names same. Ay, thank you sa Super Chatter. Thank you, Super Chatter. From the bottom of my belly belly. Oh, ang daming papel, di ba? These are mother names. Your mother. Pwede na po kayo mag-request. Anong gusto niyo kanta? Yung mga favorite songs niyo. Open po mag-request ngayon kasi after this, hindi na siya magiging favorite. I will stand outside. No, 5'9". What 5'9"? Punta sa market.
Thank you, five amazing people. Thank you sa mga naka-BG dyan. Alam mo ganitong oras, 12:30 plus. I'm very hungry na. Bakit na-strike ba yung mag-live sa public? Narinig ko kanina eh. Bakit naman i-strike? Teacher Crazy. Teacher Crazy, how are you? Puyat is real ka, Sister Crazy. Nakatuwa si si Sneaker Dan. I get Wilson sa'yo. Bakit ka sinipon? Bigyan mo ko ng 5 dahilan. Charot. 1, dahil sa pagwa-YT. 1, dahil sa pagsusupport sa YT. Napupuyat ka din. 3, dahil napupuyat sa ngala-ngala mo sa pagkanta sa YT. Joke lang. Tumawa naman kayo dyan. Ano ba? Okay, mag-request na po kayo ng gusto niyong kanta. Ikaw, Haji, ah. Mag-request na kayo ng gusto niyong kanta at saka kakantahin ko dito sa public. Di ba? Saan ka pa? Acapella pa yan. Para pagkatapos nito, hindi nyo na siya favorite song. Simple Prov Team pula. Shoutout. Thank you so much sa pagpunta. Ay, nadali siya. So, ibig sabihin, pag galing tayo sa bukid, huwag tayong maliligo. Shoutout sa 7 million. Thank you so much. Andito ako ngayon sa mga hindi pa nakakaalam. Nasa labas po ako. Obvious ba? Nasa labas, pero nasa loob ng mall. Oo, nalakad na hagdan. Ayan. Daddy Cubs. Lumalakad na ang mga hagdan ngayon. So, sino bang manghihingi ng hagdan dyan? Ayan po, mamili po kayo kung saang floor, saang level ng hagdan ang gusto nyo. Okay. Ibababa ko ng hagdan, umakyat kayo, okay? Okay. Ayan na ang hagdan, umakyat na kayo dito. Oo naman, Teacher Crazy, nasa mall ako. Meron ba nito sa bahay? Wala. Ninong, Sir Simple Ninong, hello from Marisa Velarde. Shout out, Ninang Marisa. Si Ninong Jess, tulog pa ba? Dahil inaanak niya ako bago niya inaanak, sabi niya, pag kinasal daw ako, siya ang ninong. So, kailangan ko nang maghanap ng pakakasalan para ninong ko siya. Anyway, thank you so much. Nagsasawa na kasi ako tumingin sa mukha ko. Yan naman, tingnan nyo yung hagdan. Hagdan na naglalakad. So, sino gusto umakyat, ayan na pong hagdan. Naka-ready na po. Maganda na po kayo ng 2 songs each. Madre Cacao. Madre Cacao. Ano ba yung Madre Cacao? Teka lang. Parang narinig ko na yun. Pero hindi ko alam ang itsura ng Madre Cacao. Uy, no, Diyos ko. Pasensya na kayo kasi wala kasing bukid sa kung saan ako pinanganak. Kailangan ko pang magbakasyon sa mga kamag-anak para makakita ng bukid.
Pagkalaki-laki ng haligi naman dyan, bilog na bilog, ano gayan, mga Dre Cacao. Daddy Cabs, hello from Marisa Velarde. Yes. Meron pa isang hagdan, napakataas po ito. Isang hagdan, dalawa, tatlo, apat, lima. Ayan lang pala, hindi naman pala masyadong mataas. Mas mataas sa ano? Ay, ako nakakalula sa Mall of Emirates. Daddy Cubs, done connected na si Marisa Velarde sa'yo, Daddy Cubs. Si Daddy Cubs siguro nag-work yan, pero don't worry, mag-iwan lang kayo ng mga bakas sa kanilang mga channels, sa mga videos nila para babalikan kayo. Pagkalupit ng lumalakad na hagdan, pagkakataas naman yan. Oo. Mababa pa nga ito. No carbs, no carbs, no carbs. Ano na lang kakainin ko? Gulay, gulay, gulay. Ang tagal pa ko ng appointment natin, 1:30 pa. It's pa-thumbs up naman sa ipin natin. Wala, ano ba yan? Hindi talaga ako marunong pag sa cellphone. Wala tuloy yung live ko. Teka lang, sana ba yung tamsakan po natin yung upcoming. Nawawala talaga ako, piniklik ko yung ayun. Ayan po, nakapin na po yung nakapin na po yung upcoming ni Sir Simple. Pakitamsakan po natin mga kapatid. Hindi naman siya nakakapagod. At saka gusto ko rin tong napapagod ako para makapag-exercise naman ako. Baka malaglag yung cellphone ko, no? Pasmado pa naman ako, guys. I was a man. Sana all pasmado. Mesit ka talaga, Angie. Pasmado, gusto mo maging pasmado? Ano ba yung pinin ko? Di ba yung upcoming? Tamsakan natin yung upcoming. Yes, ayan. Ayan po yung upcoming ni Sir Simple. Paki-love nyo naman po. Our very supportive friends on YT. Buti naman, Haji, at hindi ka pasmado, no?
The search is over. You were with me all the while. Baka mapagkamalan akong baliw dito, kumakanta ako mag-isa sa public place. Now my heart is just right behind you, lost but I'm broken hearts, refers over again. Then good luck if I come back. Medyo nasimula ng nag-Japan ako. O talaga magpapasma ka talaga niyan kasi nag-iisa ka na lagi sa kwarto. Mapapasma talaga yung kanan mo. Ang kaliwa. Ito naman ay business service center ng for the Kingdom of Saudi Arabia. Hindi tayo pasado dyan. Nag-apply na ako online dyan. Hindi pwede mag-tourist pag Philippine passport. Unless kung in-employ ka ng OFW kagaya ni Jesse Blue TV na sa Saudi, yung mga Pilipino nating mga kababayan. Yon. Pero yung tourist lang, nag-apply na ako online sa Saudi, tourist, not allowed. Guys, samsakan nyo naman yung nakapint. Ang ating team pula. Nakapula ako ngayon. Team pula ako ngayon. Tawa ka ng tawa, Haji, ah. Sabi ko sa'yo, umakyat ka na dito. Andyan na yung hagdan, oh. Oh. Hello, thank you for calling Philippine Airlines. How can I help you? Mabuhay. Welcome to Philippine Airlines. Hindi ko na alam kasunod. Teacher Crazy. Get well soon, Teacher Crazy. Hindi siya nakakahingal. Gapangin mo lang siya. Mamili ka na kung anong hagdan. Umakyat na kayo dito. Andiyan na yung hagdan, oh. In the first 6 trees, and the fire and gone. Oh, when the night, it's gonna last forever. You were the best days of my life. Grabe naman ito, nagugutom ako talaga. Hindi ako pwedeng lumayo eh. Pag lumayo ako, may appointment pa kami ng 1:30. Tsaka pag lumayo ako, wala na akong hotspot. Hindi ako pwedeng umiwalay sa kanya. Little mama's porch, it's gonna be last forever. It's now or never. Those were the best days of my life. 5 million, thank you so much sa mga kabidyo-bidyo nyo dyan. Ginrab ko lang yung chance na mag-live sa labas. Kasi ang dami nagla-live ng ganito, no? And they said that it helps. I don't think so.
Back in the summer of 69. Oh yeah. Alam mo, higpit dito. Buti lang malayo-layo ako sa kanila. Ay, wala ka bang pasok, Teacher Crazy? Guys, na nakapin tayo, guys. Kulang pa rin ako sa tulog, nantok pa rin ako. Sabi, nakakaantok. Nakakaantok dito. Kausapin niyo naman ako. Even in your mama's porridge, oh, it's gonna last forever. And when I hold your hand, those were the best days of my life. Back in the summer of 69. Tapos nakatulog ako no, nabitawan ko yung cellphone, no? Shit. Oh la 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 la, don't tell me why. Diba ting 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 ting, and realize. Eldress. Thumbs up. I love the mercy. Party. Sexy. Follow me. Mercy. Shy guy. Have mercy. Ay, andun pala yung bilihan ng popcorn sa baba, oh. Pag lumayo ako, wala na akong hotspot. It's gonna last forever. Those were the best days of my life. And nothing can last forever. No. Thank you so much sa mga pa-video niyo dyan, guys, ha. Abang wala pa yung appointment ko na 1:30, pasapin niyo muna ako. Nanantok ako. Those were the best days of my life. Oh yeah, back in the summer of 69.
Thank you sa mga nagbibidyo-bidyo dyan. Pinantok ako talaga. Aday Musel, thank you so much. Kamusta ka naman? Dito lang ako sa labas. Naghahanap ako ng lalaking true love. Ang kanina, ang gwapo-gwapo nung guy. Kaso lang ano siya lokal. Siyempre pag lokal, bihira lang yung talagang magkakagusto sa Pilipina na talagang gusto niyang pakasalan. Ang gwapo niya, sobra ka perfect. Oy, alam mo naman yung beauty. Ay, alam mo yung mga tipo kong lalaki. Yung mga tipo kong lalaki, yung parang mga torko. Torko ang mukha. Those were the best days of life. Thank you so much, Bella. Ito si Nightbot kasi singit ng singit eh. Palablab natin yung nakapin guys. Ang ating very supportive na Sir Simple Pro. Simple Salamat sa mga patamsak niyo. Ay, much love. Kahit hindi man tayo nagkita-kita sa personal. Iba pa rin talaga yung kahit sa YT lang. Sa mga gustong umakyat, andyan na po yung hagdan. Oh. Mamimili lang kayo kung anong hagdan. Ayan oh. Nothing could last forever. Tagal pa ng oras ko. Maraming salamat po sa mga nagtamsak at nag-love sa aming live. Have a great day, everyone. Mag-end na ako mamaya naman.